Partner! Yes, partner! Magkano yung usual na binibigay mo kapag may nangangaroling sa inyo? Yan. Yung totoo? Oo, yung totoo. Para hindi na kami mangaroling. Para skip na namin yung bahay mo. Yung totoo, wala akong binibigay tas pinakawawalan ko yung aso. Pinapakawalan mo yung aso. Asan ka na nga nakatira na maiwasan yung street na yan? Marami nang nilapa yung yung aso namin eh. Okay. Parang, okay lang ba? Parehas ka rin nung kakilala ko eh. Hindi naman niya pinapakawalan yung aso pero sinasabuyan niya ng ihi mo ng nangangaroling. Okay lang naman yun, no? Tingin mo? Sa tingin ko, okay lang naman yun, partner. Kapag yung mga nangangaroling, parang mema lang yung mga ngaroling. Oo, yan. Yung masabi lang, tas lagi na lang hingi ng hingi kahit hindi naman talaga nangaroling. Ganon. Okay lang sabuyan ng ihi. Charot! Siyempre yung debate yun. Joke lang yun. Pero kasi, meron ako nakita nga nangangaroling. Tapos isang grupo ito ng mga kabataan, mga 8 sila, partner. Grabe, ginawa? Performance level. Ay, talaga, ha? As in, super may dance number. May dalang stage. Magandang, hindi wala naman, pero may magandang sound system. Aba. Wala silang stage pero may mga pailaw sila. May taghawak ng ilaw. Pero ibig sabihin, yung talagang parang sex bomb. Alam mo yung parang, basta performance level, yung kanilang pangangaroling. Yan na pagka, na galing. parang kung ikaw, normal sa'yo na magbibigay ng 20 pesos. O kaya, kami kasi partner, pagka may mga nangangaroling, pagka panahon ng nangangaroling, hindi cash, in kind. So, nagpe-prepare na kami ng mga polvoron. Hindi naman, grocery. Hindi, partner. Baka ang dami pumunta. Isang basket ng grocery, pero para sa buong December na yon. Isang sardinas. So, gumagawa kami ng mga parang packs of polvoron. Mga siguro mga 10 to 12 sa isang pack. Tapos binibigyan namin kung ilan sila. Uhaw na nga yung mga... problema na nila yun. Dapat nangangaroling sila, may tubig sila. Diba? So, mga ganon. Pero kapag ganyan, na yung performance level, partner, parang mahihiya naman talaga ako ibigay yung pulburo namin. Tsaka mahihiya ako bigay yung 20. Diba? Parang magkano bibigay ko dito? Kung parang pumutok na yung litid kasasayaw, diba? At tama naman yun Totoo, wag po kayong mag-expect na bigyan kayo ng maliit. Kung alam nyo ang performance yun naman ay walay-walay lang. Kasi totoo yun, gaganahan ding magbigay yung bahay na pinangangarolingan ninyo. Yan. Kung okay yung performance ninyo. Totoo. Diba magbibigay sila ng 20 kung magandang kanta nyo. Correct. Totoo. Pagka may konting sayaw, 'di ba? 25. Yan, Kapag may konting skin reveal, 'di ba? Ibang performance na pala. Ano ba bang performance na ng sinasabi? Saan mo napapanood yung mga yan? Ewan ko ba? Sa sinend mo sa aking link. Charot. Totoo kasi dati may nangaroling din sa amin, mga taga-simbahan naman. Talagang sila naka-uniform. Tingnan mo yung Tas pinaghandaan. may choreography sila. Correct. Tapos ang ganda ng mga boses. Akala mo may choir sa loob ng bahay ninyo. Ang sarap, yung ibang mga diba? Kapitbahay namin nagtinginan din. Correct. So syempre lahat sila nakatingin magbibigay ka ng 20. Correct. Nakakahiya naman. Nakakahiya naman yung effort dun sa uniform, hindi pa nila bayad, diba? Kakapatahi lang nila noon. Saan sila kukuha ng pambayad? Syempre doon sa mga magbibigay ng pera sa pangangaroling nila. Sa true. So ginagandahan yung bigay sa madaling salita. So naka-receive sila ng magandang regalo o aginaldo. So sa madaling salita, may ganun pong kaakibat. Tama. Kung magkano ang bibigay sa inyo, ay depende po sa naging performance ninyo. Tama. Although hindi all the time. May mga iba talagang wala silang budget, extra budget para ipamigay pag ngaroling. Pag may nangangaroling sa kanila. Ang makayanan na lang. Kung ano rin makayanan, huwag na magre-reklamo kasi wala naman pong requirement. Totoo, diba? yan. Yung mga iba lang talaga nangangaroling, nagle-level up para i-level up din yung bigay sa kanila. Yan. Deserve naman din. Tawag doon strategy. Yes! Diba? Good luck ka. Good luck kasi ito na talaga ang mga papunta na tayo sa caroling days, mga kabisyo. Wag na pong nagugulat at wag na nagsusungit kasi once a year lang naman yung mga ganito. Tama. Salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Again, thank you very much mga kabisyo for all your birthday greetings. Sana naman po may manlibre sa akin ng lunch, breakfast bukas sa dinner, tapos para hindi na ako gagastos. Oo nga, pwede yun. Oo, pwede no. Yan, libre shoutout na lang. Kumakain po ako panis. Exit na po kami. Happy birthday, partner! Salamat! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, kung yaman ang turing mo sa iyong mukha. Halika, ibaw natin sa lupa. Now na!